Ay, hello po. Kayo po si Sir Jimelo and Joshua? Ito si Joshua. Ay, siya po si Joshua. Si Jimilo. Ano po ba talaga? Jimilo, Joke lang po. Joshua. Ito po, Jimelo. Joshua. Ay, okay. Sir, kasi po, may nag-report po kasi sa amin na bali po may problema po kasi. Hindi ko po alam kung anong yun case kasi bali po sir, nandyan po sa car kasi yung nagre-reklamo daw po. Isang malamig na umaga sa ating lahat mga ka-JFS. Today is January 5, 2020 at ang JFS Tamang Services ay hindi pa rin titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong araw naman, isusurpresahan natin ang dalawang dito para maiba naman meron na naman tayong dalawang lalaki sorpresahin dito sa San Fernando, Camarines Sur at bibigyan natin ng swak at sulit na packages na ito. So tara na, kilalanin natin ating packages na ibibigay natin ngayong umaga. Meron tayo dito, chocolate bouquet, ay dalagili para yung balon sa ating cake lang. Meron din tayo dito ang dalawang balloon na may We Love You Mabing, We Love You from Mabing, na may yung isang bubble balloon, ay yung dalawang bubble balloon natin may laman niya na cash sa loob. At syempre meron tayo dito isang bilaong palabok, meron tayo dito Raffabel's cake, meron tayo ditong red ribbon cake, meron tayo ditong Greenwich pizza, at syempre meron din tayong kakanin at may red wine tayong ibibigay sa ating dalawang tito na magkasabay ang kaarawan ngayon. So for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't samahan nyo kung kilalanin ang dalawang tito na bibigyan natin ng swak at sulit na packages na ito. Hello guys! So, andito na kami. Kahit maulan, tuloy pa rin ang laban. Dito ba si ano? Dito ba? Dito po ba? Opo. Tao po! Auntie! Doon ka sa kabila doon. Tao po! Tuloy na po, ma'am. Hi po! Good morning po! Pwede pong pumasok? Pwede po bang pumasok? Dito naman kami po ng aming direction. Tao po! Tuloy po. May ma-interview sa inyo. Hala, Jimilo, Joshua. Tuloy na po, tuloy na po. Ayan po yung my birthday. Ay, sila po. Wait lang ako. At may birthday. Kung alam mo may birthday. Hala, Jimilo. Ay, hello po. Kayo po si Sir Jimelo and Joshua? Ito si Joshua. Ay, siya po si Joshua. Si Jimilo. Ano po ba talaga? Jimelo, Joke lang po. Joshua. Ito po, Jimelo. Joshua. Ay, okay. Sir, kasi po, may nag-report po kasi sa amin na bali po may problema po kasi. Hindi ko po alam kung anong yun case kasi bali po sir, nandyan po sa car kasi yung nagre-reklamo daw po. May report kasi sa amin. Pwede po ba kayo sumama sa amin sa vlog? Para po malaman niyo tuloy po. Kasi di ko alam, para, si ate kasi in-stress bigla eh. Stress nga din ako eh. Ano pa naman, birthday niyo daw po ngayon. Ako siya nga pagkat. Sa 10. Sa 10, siya po. Ngayon. Ngayon talaga. Grabe. Magiinuman ba tayo mamaya? Charot lang. Sir, tara sir, sama kayo sa akin para makita niyo yung Maoranon! Oh my God. Sir, diktikan mo sir. Sa balyo. Yan, diktikan mo sa balyo. Bali sir, yung ligdi si ano. Ito yung matagas-sleep. Sige, sabayan mo ako magbukas ito. Sige, ito sir. Gusto niyo po kayo na magbukas ito? Kayong dalawa? Sige, sabayan mo, pe. Sabayan mo, pe. Buksan niyo na po, nandyan yung nagre-reklamo sa inyo. Wow! Birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to... Tulala sila. Tulala. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan po, sir. So, yan pong regalo na yan. Since balita po namin, sabay kayo nga po yung mag-birthday sa 10 and si sir ngayon. Para po to sa inyong regalo na pinabibigay po ni, saan na yung phone natin? Pinagay po ni Mama Shi ba yun? Masashi and Chan Chan from Japan. So, pinabibigay po nila yan sa inyo. So, sir, gusto ko lapit kayo dito sa akin. Ba't parang ang layo nyo? Ang layo nyo naman. Ay, wait lang. Hindi natin yan. Para sa inyo po tong bubble balloon na may parang may nakikita akong something dyan sa loob. So, para po yan sa inyo. Ay, tanggapin nyo, sir. Baka po mahulog. Baka mahulog. Ayan. So, ito naman din, para din to kay sir. Wait lang po. Ayan. Ayan. Sir, para po to sa inyo, tanggapin niyo po yung dalawang bubble balloon na may pera sa loob. So, kayo na lang pong bahala magbilang kasi para mas exciting, di ba po? So, ayan po, may chocolate bouquet pa po kayo dito. May cakes pa po kayo. May red wine nga kayo, as I said kanina na magiinuman tayo mamaya. Ayan, at may palabok pa po kayo at syempre may iba't ibang pagkain pa po kayo na isinerve po sa inyo ng inyong pamilya from Japan and Azor family. So, yan po regalo nila sa inyo. So, sir, may babasahin po akong message na gusto din pong iparating sa inyong dalawa. So, napaka-ikli pero napaka-memorable naman ang message na ito. Dahil ang nag-message nito ay, feeling ko ay bata, si Masashi. Si Masashi. So, ito po yung message nila sa inyo. Tito Noy Noy, happy birthday po. Miss ko na kamo. Punta na kayo dito sa Japan. From Masashi. Yan po ang message nila para po napaka-ikli pero sulit naman yon. So, kamusta kayo, sir? Parang tulala kayo. Surprise? Sa surprise po ba kayo talaga? As in, paano yung surprise? Nasaan yan? Ayan mo yung nagpa-surprise? Yan si Masashi. Tapos yan si... Yan yung nasa baba. Wala pa. Okay, sige. So, yan po, para po yan sa inyo, lahat pong regalo na yan. So, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming regalo. Haranayin din po kayo ng aming surprise haranista na si Kuya Gan. So, doon na ba tayo magpapablo ng cake? Doon na lang tayo sa loob. So, everyone, lapit naman kayo dito sa akin. Huwag kayong mahinga. Dito ako sa gitna. Kasi ako muna ang bida. Dito na ako dahil dalawang lalaki. So, ayan, everyone, kasama ko ang dalawang maswerteng lalaki na sinurpresa natin ngayong umaga na si Sir Jimmy Lou and Joshua Azor, all the way from San Fernando. So tara na, pumasok tayo sa loob upang aranahin natin ng dalawang napakagandang kanta by ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng dalawang lalaki na sinurpresa natin. Pero bago sila haranahin, sir, eto kasi, mapampaswerte kasi tong sash na to. Gusto ko pa rin tong isuot sa inyong sash na to na may happy birthday. Para po yan sa inyo, para kayong nanalo ng barakong magayon. Ayan. Para po yan sa inyong dalawa. Ayan. Happy birthday po ulit sa inyo. So, ito pong dalawang kanta na to, ay handog po namin para sa inyo. Sana po yung magustuhan nyo. All I hear is strangers falling from the rooftops. Oh baby, tell me why you had to go. Is this pain I feel it won't go away? Today I'm officially missing you. I thought that from this heartache I did escape. But I thought it long enough to know there ain't no way. And today I'm officially missing you. Ooh, ain't nobody do it like you. Saying every little thing you do. Hey baby, it stays on my mind. And I'm officially, all I do is lay around. 2 years full of tears from looking at their face on the wall. And just to even know you were my baby, I don't need
even know you at all. Don't know you at all. But I wish that you would call me right now. So that all I do is do it somehow. Just do it too safe to say. Safe to say that Ayun na, nakatigil na video call sila. I'm officially missing you. Oh, ain't nobody do it like you. Saying every little thing you do, baby, the sand stays on my mind. And I'm officially missing you. So ayan, may isa pa po kaming kantang nandun. So, pwede kayo sir umupo para po hindi kayo masyadong matangay. sabay siya shot na. Sabay shot yung wine shot. Ayan. Strings in your eyes. Picture, smile. Color that wonderful stop me and steal my breath. Arrows from mountains, crosses the sky, never revealing me there. And tell me, do we belong together? Does it out where the touchings of love? I'll be captivated, away from your lips instead of the gallows. The water that ain't from above. 'Cause I'll be your crying shoulder. I'll be your love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest man of your life. And rain falls angry on the tin roof as we lie awake in our bed. And you're my survival, you're my living proof. Your love is alive, not dead. And tell me, do we belong together? Does it out in the touchings of love? I'll be captivated, I'll hang from the old ends instead of the gallows. Nobody that ain't from above. And I'll be your crying shoulder. I'll be the love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest man of your life. And I'm dropped out, burned out, on my way back from the dead. Tune in, turn on, remember the things that you your crying shoulder. I'll be your love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Ano yung cellphone ko? Okay everyone, so andito pa rin tayo sa loob ng bahay nila sir. So hinarana na natin sila at ngayon naman, bibigyan natin sila ng chance upang i-blow ang kanilang napaka-cute na Rubber Bells and Red Ribbon Cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin sila ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy
birthday. Happy birthday to you! Ayan. So, sabay po kayo mag-blow ng inyong candle. Ay, yan. Okay, so yan sir. Make a wish po kayong dalawa and then you may blow your candles po. Palakpakan naman natin si Sir Jimmy Lou and Sir Joshua Asor. Yan, all the way from San Fernando. So sir, since natanggap niyo na po itong napaka-bonggang regalong ito, kasi balita po namin may trabaho kasi sir, kayo po ba yung may trabaho pa kayo? Ngayon, ikaw po. So sir, bago ka pumasok sa trabaho, nakaramdam ka ng sorpresa, di ba? Nakaka-overwhelm. So sir, ikaw muna yung gusto kong hingian ng message. Ano pong gusto niyong sabihin since advance celebration na natin ito para sa inyo? Maraming sa akin, Sandal. Sa kanan ito. Regalo. Inaasahan eh. Bigla lang kasi. Ay, pag hindi po kayo nabigla, hindi na po ito surprise. Ayun nga eh. Sige pa sir, ano ba po? Naiiyak na si sir na naninimig-nimig na. Sir, may asawa na po ba kayo? Wala. Ilang taon na po kayo? Ano? Regalo. 28? 32. 32. 33. 31. 31. Ano po ba talaga? 31, 32, 33? 31. 31 pala. Okay. Sir, ano po ba sir? 32. Nalagay 33. Garanti nung ang pangalan. Yan lang po. Ay, ganun. Palakpakan naman natin si Sir Joshua. Ikaw naman, sir, ikaw yung pinaka may kaarawan ngayong araw na kahit maulan, si-celebrate natin yan. May red wine pa tayo, mag-iinom pa tayo mamaya. Ayan. So, ano naman, sir, gusto mong sabihin? Salamat ka. Surprise. Salamat. Maraming salamat. Ayan. So, yan po ba yung nag-surprise nung yan, nagpa-video ka? Ayan. So, napakaswerte. Ayan, si Mashashi and si Chan Chan. So, thank you so much po. Sana napasalanan kayo kahit sobrang ulan. Yan pong chocolate bouquet, palabong, Rafael's Red Ribbon. Dalawang bubble balloon na may pera sa loob. At may red wine po kayo para sa inyo yan. So, happy birthday po sa inyo. May gusto po kayong sabihin? Wala na? So, again everyone, isa na namang dalawang lalaki ang napasaya ng JFS team. Rain or shine, laban lang. So, tara na. Sama-sama pa rin tayong mag-surprise kahit maulan. Nakita nyo naman napakalakas ng ulan pero JFS lang ang malakas. Wow. So, thank you Kuya Gab sa magharana sa ating dalawang maswerteng lalaki. And again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. Sir, happy birthday po. God bless po sa inyo. More birthdays sa kampo. Magtabay naman kayo.